kasi may pagkain na naman siya. Ayan, oh. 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 Lipo. This one, oh. Oh. Ada, oh. Oh. Aba. Aba. Oh, ada, oh. Ada malaking lipo. Hada. Oh. Ayan, oh. Meron pa siya yan, oh. Ayan, oh. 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 Ayan, pagkain ni Lipo. Oh. Lipo. Oops. Ayan pa. Oh. Oh. Ayun. Oh. Oops. Oops. Oh, ayan. Sa'yo yan. Sa'yo. Sa'yo yan, oh. Ayan, oh. Baba. Ate. May pagkain ka na? Bunso? Sana. Sana yung pagkain mo. Ika? Ayan. Ito, pagkain ito ni Flippo. Oh, kakain na si Flippo. Kain ka? Ayun, pagkain ni Flippo. Kain ka ba? Kain ka ng candy mo. Hada. Ajib hada. Hada. Sana. Salas. Kain ka ng pagkain mo, Dilata. Yan, binili ko po siya ng food niya. Kawawa po kasi siya may iyak. Bika rito, Flippo.
Dali o baka bumaksak to. Oo. Ay, naku po. Kain po. Magbubukas ko ng pagkain yung pusa ko kasi nagutom po siya. Ito po yung pagkain niya. Teka, sandali. Oy! Insen. Ano gusto mo ito? Oh, this one. Oh, you want this? Hello. Oh, yeah. Opo. Give him a slap appetizer and stack up so fat in the back, make the boys all collapse. Yeah, when I rap, they be all on my jack. Boys wanna tap on this pussy cat. Got a new idea, let me switch it. Man, I'm so futuristic. Big hips and big hips. Body be thick like a wrist when I'm different. Ripping shit, microphone gripping it. Getting these Benjamins, new car whipping it. I'm so far ahead of y'all. Man, I'm on top of some stars. I don't care none of y'all. Blah, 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 blah. You best to go rewrite your balls. How they do it where you from? How they do it where you from? That's how they do it where we from. That's how they do it where they from. How they do it where you from? How they do it where you from? Ito po. Kainin ko yung pusa ko. Nagutom po siya. Kailangan kumain siya. Yan. Yan po yung pusa ko. Sandali. Okay. Ito po, kakain po siya. Bubuksan ko po siya ng pagkain niya. Sandali. Dali. Nada. Nada. Kainin mo. Yan. Yan, kumakain na po siya. Gutom yung alaga ko. Yan o. Kain po siya.
Hmm. Gutom na puta ako. Oh. Hmm. Flip po. Yan ang pagkain niya. Tapos ka na? Kalas? Tapos na siya siguro. Yan. Tapos ka na bang kumain? Kalas? Bye. Thank you po. Thank you. Thank you. Thank you po. Bye-bye po. Sana po subscribe nyo ko.